Guys, may gagawin tayo ngayon. So, ito yung ating tayo portal, Delta HMI, saka Factory IO. So, dito meron tayong stock light, red, yellow, and green. So, dito naman ang ating Delta HMI. So, ang ating tayo portal version 18. So, i-download natin. So, load, finish. So, online. So, ito ang ating Delta HMI. So, punta tayo sa General. So, papakita ko sa inyo ang communication settings. So, ayan. Aking PLC ay S7-1200. So, ito na-configure ko na yung address. Ayan. So, yung online natin. Okay. Ayan. So, dito, green. Yung vertical, magiging 0. So, mag-red. Pag naglagay ko sa 1, mag-yellow. So, ganun din dito sa at yung factory IO. Ayan, play natin. Dito muna, drivers. Connect. So, ating HMI. Replay. X0. Wala. Pag 1. So, may mali. Ating so, dito yan, yellow. Yellow. So, pag 2 ay green. Yan. 0, red. 1, yellow. 2, green. So, ganun din dito. Ayan, 0, red. 1, yellow. 2, green. So, hanggang doon lang guys. Maraming salamat. Bye-bye.